Welcome back to my channel. Ako nga pala si Versa. Andito ako ngayon para turuan kayo ng basic formulas sa Excel. Bago ko kayo turuan, kailangan nyo munang siguraduhin may naka-install na kayong Microsoft Office. Ano nga ba ang Microsoft Office? Ito ay application sa Windows or Mac iOS na may iba't ibang gamit. Katulad ng Microsoft Word, PowerPoint, Publisher at Excel. Handa ka na bang matuto? I-open natin ang Microsoft Excel. Pagkabukas, ay pindutin ang blank workbook. Unahin nating alamin kung paano mag-add ng numbers. Makikita sa screen ang mga patlang, o cells kung tawagin. Gumawa ng example tulad ng mga sumusunod. Sa pinakababang patlang ay maaring ilagay ang formula ng sum. Siguraduhin may equal sign bago ang sum function. Ngayon, piliin mo ang lahat ng numero na iyong inilagay sa patlang. Mapapansin mo na lahat ng numero na iyong pinili ay kanya ng dinagdag. Ulitin ang proseso na ginawa sa video, gamit naman ang ibang numero. Ngayon, ayusin ang presentation para mas makita natin ng maayos ang sagot. At ganyan, ang pagkuha ng sum. Kasunod, paano mo naman i-solve ang subtraction? Panuurin lamang ang sumusunod. Una, alamin ang minuend at subtrahend bago ito i-solve. Sa example, ang unang numero ay ang minuend. Ang nasa baba naman ay subtrahend. Ilagay sa pinakababa ang equal sign. Piliin muna ang unang numero sa taas, pagkatapos, ilagay ang minus sign. Sunod namang piliin ang ikalawang numero. Pindutin ang enter sa keyboard. Pansinin natin na, ang huli, pinakababang cell ay ang difference ng dalawang numero. Maari mo ring gamitin ang sum formula, at gamitin ang minus sign para sa pagkuha ng difference. Panuurin. Dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating gawain. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe.